Hello po, ako po si Lester at welcome po sa aking YouTube channel Panlasang Ilocano. At ngayon po magluto naman po tayo ng Tom Yum Soup. Ito po ang ating mga ingredients. Yan, umpisan na po natin. Maglalagay po ako ng tubig sa kaserola, 2 litro. Lalagay ko na po ang lemongrass. At ang luya. Ayan. Sunod na po natin ang lime leaves. Ito yung dahon po nilagay ko. Sunod po ang ini-slice kong garlic. Ini-slice ko po ng manipis. At ang coriander roots. Yan. At siling pula. At ilalagay po natin ang ating lasuna or shallots. Takpan po natin mga ilang minuto, 3 minuto. At ilalagay na po natin ang ating tom yum paste. Ayan. At naglagay din po ako ng fish sauce at ng garlic powder. At paminta na durog or powder. Sunod ko po ang grouper fish. At ang clams. At lagyan na po natin ang ating mushrooms. At maglalagay din po ako ng coriander leaves. Ayan. Takpan po natin mga ilang minuto pa. Pag kumulo na yan, pwede na po natin ilagay ang ating ginawang shrimp stock. Yung ulo po ng shrimp, pinakulo ko tapos nitik ko. Ayan, para sa gayon magiging malasa po ang ating tom yum soup. At maglalagay din po ako ng asukal. Yan. Sunod na po natin ang ating squid o pusit. At naglagay din po ako ng asin. At pakulan po natin ng mga ilang minuto pa. Pag kumulo na po, pwede na po natin ilagay ang ating hipon or shrimp.
Kasi pag masyadong lutong-luto ang ating shrimp ay makunat po. Kaya ihuli po natin ang ating shrimp. Ayan. Pakulang po natin ng konti pa. Saka po natin ilagay ang ating lime juice. Ayan. Ipanghuli ko po ang lime juice kasi pag lutong-luto po ang lime juice, mapakla. Ayan, pwede. Luto na po ang ating tom yum soup. Pwede na po natin i-serve. At kung nagustuhan nyo po itong video na to, pa-subscribe na lang po. Don't forget to like, share, and click the notification bell para sa gayon po updated po kayo sa mga video na ating i-upload. Salamat po mga kaibigan. God bless.